video po na ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano maglinis ng condenser inverter na floor mounted na aircon. Ang ituturo ko po ay yung basic lang po, base po sa mga gawain ko. So, kahit wala kayong karanasan, sana makatulong po to sa inyo. At dagdag kaalaman din po. Pero I hope na kung bago ka lang sa video ko pong ito, sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share. Sige po.